ano, commercial lang Ay, yun. Ningo, nagpa-practice ako ng aking twisting turn Edukasyon, pantahanan at pangkabuhayan. Bakit natin dapat pag-aralan to? Kung marunong na tayo sa edukasyon, pantahanan at pangkabuhayan, magiging marunong din tayo sa buhay. Ano yung pangkabuhayan? Yung mga hanap buhay. Halimbawa, pamamangka, kikita ka doon. Pangingisda. Ano pa? Pananahe. Pagwe-welding. Pagiging teacher, engineer. Ano pa? Doktor, nurse, abogado, saka yung mga nanunungkulan sa ating pamahalaan. Mga mayor, presidente, vice president. Yun, di ba?